morning! Welcome to my YouTube channel, Bicolano Vlog. Ayan, for today's vlog, ayan, makikita ninyo ang itsura ni Bicolano kung bagong gising. At ayan na nga guys, itinaas pa ang kanyang pili-pili at ako'y pastilan. Ayan, nagmumuni-muni muna siya pagkagising. Ayan, at ayan na nga, kinuha na ang isang basong gin. Agoy, ayan, kaya aga-aga Bicolano maglalasing ka. Charot, ayan, tubig na mainit yan. Dahil hindi ako nagkakape sa umaga, kaya ang ginagawa ko, mainit na tubig ang iniinom ko dahil binawal sa akin ng kape nung ako ay nagka-acidity, kaya binawal sa akin ng kape. Kaya sabi ng doktor sa akin, abay, gin na lang daw ang inumin ko, agoy. Ayan, kaya ayan, tubig-tubig lang tayo guys sa umaga. At ayan na nga mga kabikulana, pagkatapos natin uminom ng mainit na tubig, nandito na tayo sa tabasan. Dahil ito ang ginagawa natin na pang araw-araw bago tayo pumunta sa halamanan na magdidilig. Magtatapos muna tayo ng mga kailangan sa ating tahit. Kaya dito muna tayo. Ayan, ang time natin today is 5:30 AM. Ayan, at nagkakahulan kayo mga manok. Steak, nagtitilawin pala. Ayan na guys. Sige, pagkatapos kong magtabas, ayan, doon naman ako sa halamanan pupunta. Diba? At habang nagtatabas tayo guys, ayan, katabi natin syempre yung ating cellphone para naman yung ating mga sinusuportahan is masuport natin kahit tayo may ginagawa. O diba? Kaya pag nagla-live sa umaga, si Edpons, ayan, sa akin nga, ayan, susubaybayan natin dahil habang tayo ay nagugupit, ayan, nakatutok naman yung ating tenga sa ating cellphone. Kaya, o diba? Kaya natin pagsabay-sabayin, ganun lang ang buhay Bicolana. At ayan na nga guys, hindi na kinaya ng powers ni Bicolana, kaya yung aking mahal sa buhay naman ang pinagtapas ko ng tela. Sana all may mahal sa buhay at boy. O diba? Kaya siya naman ang nagtapas ng tela. At ayan na nga guys, ito nga pala yung aking mga makina. Ayan, syempre yung may-ari nito mga tulog pa dahil maaga pa. Ito yung isa. Tatlo nga pala yung makina ko, kaya lang yung isa pangkaraniwan hindi siya nagagamit dahil walang mananahi. Ayan nga pala, ayan. Yan yung mga tinatahi namin. Ayun, ito yung isang makina. Ayan, mga tulog pa yung mga may-ari dito, yung mga mananahi ko dito. At ayan nga pala guys, ang aming tahi. Ayan, kakabitan pa siya ng piping. Ayan, yan ganyan ang itsura niya. At ito naman nga pala guys, pag finished product na siya. Ayan ang itsura niya. Ayan, nakabundle na siya. Ayan, pagka ganyan, ready to deliver na guys. Diba? Sarap na sa pakiramdam pagka ganyan finished product na. Siyempre, ano na nga, may pera na naman yun, diba? Pagod nga lang talaga ang makakamit mo sa araw-araw. Pero pag nangyari naman at ganyan na, wow, nakaka-excite na. Dahil siyempre, katulad na sinabi ko guys, may pera na naman. O diba? Ayan, ganyan ang itsura nila guys pag finished product na. Talagang nakakapagod nga lang. Sa bagay, wala naman trabaho, hindi nakakapagod. O diba? O, ganyan lang ang buhay. At ayan na nga guys, nandito na tayo sa labas ng bakuran para magdilig. Dahil tapos na tayo doon sa ating tabasin. Ayan, dito naman tayo sa ating halamanan, sa ating mga alaga ng mga magagandahang bulaklak. Ayan, magdidilig muna tayo guys. Siyempre, pagkatapos natin magdilig, ayan, sa kusina naman tayo dadako at magluluto. Ganun lang ang buhay ni Bicolana. Ayan, kasi kailangan araw-araw dinidilig mo siya. Parang tao lang yan, di ba? Kailangan diligin araw-araw para fresh. O di ba? O ganun lang din yung mga halaman ko. Kailangan araw-araw diligin para lagi siyang fresh araw-araw at hindi nawawala ng bulaklak at laging namumukad ka ng bulaklak. Parang tao lang yan, di ba? Pagka laging nadidiligan, laging namumukad ka ng bulaklak. Agoy, pastilan. May bulaklak pang nalalaman. Ayan. O di ba guys? Ang ganda ng sikat ng umaga. Nakaka-excite magtrabaho pagka ganyan. Masyadong tahimik ang kapaligiran at saka yung medyo makulimlim. Wala siyang araw. Ayan ang araw-araw na ginagawa ni Bicolana. Kaya pagka nakikita ninyo si Bicolana na hindi lumilitaw sa inyong mga live, nandito yan guys sa halamanan at nagpapaligo at nagdidilig ng kanyang mga halaman. O diba? Ayan. Ito nga pala yung aking alagang kalamansi na nakalagay lang sa drum. Tingnan nyo nga kung gaano kadami ang bunga niyan. O diba? Napakarami niyang bunga, higit sa bunga. Ayan, yan lang siya nakalagay sa drum.
yung ko ng kanyang bunga. O diba, napakasarap pagmasdan, agoy. Ayan na nga guys, dahil napagod kami na mahal ko sa buhay, ayan, meron kaming cup noodles at pandesal. Ayan, yun muna ang aming nilantakan at saka mainit na coffee. Ayan. Ayan, ayan ang cup noodles, tag-isa kami. Yung kanya nilagay niya sa mangkok guys at maliit daw yung kanyang na pinaglalagyan. Ayan. O diba, ayan, maraming salamat guys. Thank you for watching.